Work from home ka ba tapos biglang nag-brownout o kaya mahilig kang mag-camping pero di pwedeng malobat ang gadgets? Usually ang sagot dyan is bumili ng power station. Pero alam naman natin na sobrang bigat at mahal ng mga yon. So I looked for a cheaper alternative online and I found a Keelat cordless portable mini smart inverter. Haba nun no? Ang promise nito, it turns these lithium-ion batteries into a legitimate 220-volt outlet. Pero portable. Binili ko to online para i-test kung legit ba o laruan lang. So sulit ba to para sa atin ng mga Pinoy na laging nawawala ng kuryente? So let's unbox and find out. So ito, tingnan natin kung anong nasa loob ng set na to. Ito nakikita naman natin ano. Ito yung 4.5 ampere na battery. Dalawang batteries ang kasama dito. So buksan natin yung isa. Ayan. So heavy duty talaga siya. Ito yung nagpasulit para sa akin yung bundle. Again, you can pick sets, and again, mine comes with these two 4.5 ampere na. So buksan natin to. Ito yata yung cord eh. Okay, once again, yung batteries natin Makita style na mount, 18 to 21 volts. So kung may mga generic drills, electric drills kayo sa bahay, malaki ang chance na compatible ito. At syempre, ito may kasamang dedicated charger. Ayan, napakasimple lang ano po. And finally, ito yung mismong star of the show. Buksan natin ano. Ayan. Ito yung inverter unit mismo. Ayan. So ito, first impression ko, hindi siya mabigat. Sobrang gaan lang. Hindi siya premium feel. Ayun. Pero mukhang matibay naman for everyday use. Okay, so tingnan natin yung mga ports. Meron tayong dalawang 3-pin na electrical sockets, no? Universal naman to. So pasok yung mga chargers po natin dito sa Pinas. Rated ito for 220 volts. Nandito mo nakalagay. Ayan. So sa harap, merong tatlong USB-A ports at isang Type-C port. Yung orange USB port at Type-C na port, supported ang fast charging for Android at saka iPhone. So pwedeng-pwede to as a giant power bank. So ito, ilalagay natin yung battery. 4.5 ampere, 20 volts, lithium-ion battery. Ayun. Ayan, ganyan lang siya. So ayan, bago tayo mag-demo, kailangan ko muna kayong warningan, ano po. Napakahalaga nito para hindi masayang ang pera natin, ano po. Please, huwag nyo itong gamitin or saksakan ng aircon, ng rice cooker, microwave oven, electric fan na malalaki, yung mga industrial fans, yung plancha, tsaka yung heater, halimbawa po. No? Hindi po ito pwedeng paggamitan ng mga malalaking appliances o yung may mga matataas na wattages. Pwedeng sumabog ito or mag-trip yung overload protection agad. So hindi po ito generator guys, ano po. Paalala lang po for safety purposes po natin lahat. Designed lang ito for small electronics, laptops, tablets, drone batteries, Wi-Fi router, at siguro yung mga maliliit na desk fans. Yun lang. Ito na, nakakabit na yung battery. So switch on po natin. Ganito lang. Meron pong switch dito sa gilid. Subukan natin yung iPhone. So, lagay natin dito. Ayan. Charging po siya. Okay. Ipat natin. Ayan. Subukan naman natin yung outlet adapter. Ayan. Charging din po siya. Ayan, gumagana. Hindi ko alam kung gumagana yung fast charging. Hindi naman natin pwedeng i-charge dito yung cellphone hanggang matapos. So, kung nasa biyahe ka, yun nga lang na napakalaking tulong po nito, lalo na pag bumabiyahe tayo or nasa bakasyon. Hindi natin susubukan yung iba pang appliances. Basta kunwari, pag nagka-brownout at kailangan mong, halimbawa, tapusin yung project mo sa trabaho at kailangan mo ng laptop mo, pwede itong gamitin. Isaksak lang natin yung laptop charger natin dito sa 220 volt na socket. Okay. So ito talaga yung para sa akin isang pwedeng game changer para sa atin. At kahit walang kuryente,
buhay ang laptop mo at pwede mo rin isaksak dito yung Wi-Fi modem, halimbawa, no? So tuloy ang trabaho po natin lalo na sa mga work from home tulad ko, no. So after testing, ano ang verdict ko? Ano yung ano natin, yung hatol natin dito? Una, portability. Hindi masyado. I mean, portable ito, pero okay naman sa laptop bag. Medyo may kabigatan lang to kasi heavy duty na battery to. Pero pwede na rin kesa naman sa generator, ano? Generator talaga o yung mga power stations na medyo mas mabigat naman talaga yun at mas mahal. Pwede kasya sa backpack, no? Pwedeng dalhin sa bakasyon o sa coffee shop, lalo na pag on the go ka at merong mga merong mga coffee shop na bawal gumamit ng electric outlet nila. So pangalawa, compatibility, no? Kung may mga tools ka na gumagamit ng Makita batteries tulad ng mga electric drills, pwedeng gamitin yun dito. So pangatlo para sa akin is siguro peace of mind, no? Pantawid gutom kumbaga sa trabaho pag nawalan ng kuryente. So again, syempre yung 80 watt limit. Hindi mo mapapagana lahat ng appliances mo dito pag pang small gadgets lang talaga. So yung build quality plastic lang, so ingatan po natin na huwag mahulog sa sa sahig o sa simento. So overall, if you are looking for a budget-friendly backup power for your laptop and phone, this is absolutely worth it. It's a great addition kung pag nagbabakasyon ka or lumalabas ka sa kahit saan, or just a home emergency kit. So kung gusto nyo rin bumili ng ganito para ready kayo sa susunod na brownout, ilalagay ko yung yung link sa description sa baba. Check nyo na lang. So that's it for today's unboxing video. Don't forget to like and subscribe to Smart Hustle PH for more tech reviews, unboxing videos, and episodes on personal improvement. So stay safe, stay powered up, and I'll see you in the next video.